Sa kulungan ang bagsak ng isang 24 anyos na lalaki matapos na makuhana ng iligal na droga sa ikinasang bypass operation sa Purok 5, Barangay Basud, Sorsogon City. Pasado alas 9 ng umaga kahapon, Setyembre 15. Kinilala ang suspect na si Alias Jr., construction worker, residente ng nasabing lugar at itinuturing na high-value individual. Nakuha mula sa posisyon niya ang 9 na pakete ng shabu na may timbang na humigit kumulang 36 na gramo na nagkakahalaga ng 238,000 pesos. Actually, itong si Alias Junior ay nasa compliance siya na kung saan ito'y matagal na talagang minamanmanan dito sa illegal activities niya. And yung ating mga operatiba sa Provincial Drug Enforcement Group and City Drug Enforcement Unit. So sila po ang nagkaroon ng pag-monitor nito ng taong ito. Nasa kustudiya pa ng Sorsogon CPS ang sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Timbog din ng isang 26 anyos na lalaki matapos mahulihan ng libu-libong halaga ng shabu sa isinagawang search warrant operation ng otoridad sa Zone 3 Barangay Perpetual Help, Iriga City alas 5 ng umaga kahapon. Kinilala ni Police Captain Bella Gracia Sereno, tagapagsalita ng Iriga City Police Station, ang sospek na si Alias Bangus at residente ng naturang lugar. Nakuha sa posisyon niya ang 3 pakete ng shabu na may bigat na 10 gramo at tinatayang nagkakahalaga ng 70,000 pesos. Bukod sa iligal na droga, na-recover din mula sa sospek ang 3 kalibre ng baril na pawang hindi lisensyado. Magtulungan po tayong lahat ng mga taga-Iriga na labanan ng illegal na droga and bigyan natin ng chance na yung mga gustong magbago and gustong iwanan ang paggamit ng illegal na droga o pagbibenta ng illegal na droga, makipag-coordinate po kayo sa amin sa PNP o LGU Iriga upang mabigyan natin ng intervention and ng chance yung mga gustong magbagong buhay. Nasa kustudiya pa ng Iriga CPS ang sospek na nahaharap din sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at RA 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.